Okay, sako pa amin ah, kapatid Jay ah.
Yun, thank you sa mga naka-video dyan. Yun, thank you sa mga tapos na kayo maglaro. Salamat sa 8 viewers. 31 thumbs up. Manny Tita, thank you very much. Manny Papi Migs. Salamat sa 8 viewers. 31 thumbs up. Manny Tita, salamat sa 8 viewers. Manny Papi Migs. 31 thumbs up. Nagpapawis lang. Kaya tinay, trewara. Salamin ko ba, Kurt? Ha? Salamin ko. Elimi Vlog, mega love shoutout kaibigan. Tamasakdan natin Genesis Nais, mega love shoutout po. Walang harang host. Di okay lang, meron yan, meron. Pang-update ko rin lang yan. Naglaro lang kami basketball pang update mga kaibigan. Pampapawis. Salamat po sa mga dumikit. From Ami Jimenez.
Sino bang walang jacket? Ay, may mga jacket naman. Stream in. May 1 oras din pala yung live ko. Idikit ko rin to sa'yo sis Ami from Edgar Nolas channel from Anaytita Vlog. Yun, thank you very much. Mag-end na po ako mga kaibigan. Thank you sa salamat sa Maniteta, sa mga nandyan. Ate Genesis, Idol Ami Jimenez. Thank you very much sa pagpunta sa aking live stream papawis ng aking mga barkada. Sa 8 viewers pa na LB Vlog, thank you very much sa pag-stay. May 1 oras din ako nakapag-live sa pag-basketball. Opo, tapos na kayo maglaro, tapos na. Walang harang host. Meron yan kaibigan, LB Vlog, meron. Sorry, nahuli po ako. Di, okay lang po ate, okay lang. Meron kasing mga barkada ko gustong maglaro ng basketball tapos may upload sa YouTube. Nahihirapan ako mag-edit para dire-diretso na, ini-live ko na lang. Marami naman siguro manunood dyan, konti lang naman. Hindi naman masyado mahaba. Yan na lang, iba, dadrop kong link. Yan, mag-end na po ako mga kaibigan. Idol Ami Dan po from LME Vlog. Ate Ambe, may moderator na yan, Ate Ambe. Mag-end na po ako, mag-end. Thank you very much, Manayteta. Next time. Sa live kong sa totoong live. Ingat from Ate Genesis Nice. Thank you. Ingat din po lahat. Panalo ba kayo, Noy? Talo kami ngayon. Pinabawi namin yung kalaban kasi 4 na beses na silang natatalo. Pang 5 ngayon na game. Natalo kami ngayon. Parang pinagbigyan din namin kasi kantsawan mga tropa. At least kahit may kantsawan, okay lang yun, napapawisan. Kanya ka pa tinatanong kung panalo ba. Talo kami ngayon, talo. Nakakabawi pa lang sila ng isa. Bali 5 games na kami. 4 na talo nila, isa pa lang ang panalo. 4 na talo, isang panalo. Kami 4 na panalo, isang talo. Gandang gabi man ito nying para Manay Cars follower. Wow, mabait. Yan, mag-end na po ako mga kaibigan. Ate Ambe, Manay Cars follower, Manayteta, Manay Papi Mix, LME Vlog. Sino pa mga nandito? Butuan City Mukbang Hunter. Thank you very much. End ko na, sakto mga 1 oras o sakto 60 minutes. Mega love shout out Manay Christ. Baka bukas makapag-live ako ng live na tawag ito. Yung may ayuda. Yun, bye-bye po. Sige, bye-bye ho sa lahat. Thank you very much. And God bless us all. Ingat tayong lahat palagi mga kaibigan.